ka ng maraming tanong. May gagawin lang ako. Alam mo, puro na lang kaganyan. Bakit ba? Ano ba makialam mo? Alam mo, love, nahihirapan na ako sa'yo. Bakit? Sawang-sawa ka na ba? Ugali ko? Oo, sawang-sawa na ako sa'yo. Mabuti pa, umalis na lang ako dito. Kasi palagi na lang ako sinasaktan mo. Wala ka ng oras sa akin. Oo, wala na akong oras sa'yo. Dahil sa aking trabaho. Kaya ka siguro nagkaganyan. Baka may ibang lalaki ka na. Kaya ako nagkaganito dahil sa'yo. Lumayas ka kung gusto mo. Talagang nalayas ako. Kaya ka siguro nagkaganyan dahil may lalaki ka. Ang problema, sinong lalaki ka? Umanda ka ngayon. Susundan kita. Lord! Lord, bakit ba ako nagkaganito, Lord? May kasalanan ba akong nagawa sa'yo, Lord? Lord, patawad, gagawin ko to. Wag. May nagmamahal pa sa'yo. Sino? Ako. Wag mong sayangin ang buhay mo para lang sa lalaking walang kwenta. Bakit? May nagmamahal ba sa akin? Oo. At ako yun. Huwag kang mag-alala. Kung di ka man minahal niya, nandito ako. Mamahalin kita ng sobra. Talaga ba? Oo. Dahil ang babae, minamahal yan. At hindi sinasaktan. Sige nga, kung mahal mo ako, patunayan mo. Walang hiya ka! Kaya ka pala nagkaganyan dahil sa lukong yan! Boss, ano pang hinihintay natin? Putukan niyo! Tara! Mga hayop kayo! Takoy! Walang iya kayo! Niloko niyo ako! Oo, kasi wala kang kwentang lalaki. Walang kwenta! Ikaw ang walang kwenta! Niloko mo ako! Pare! Hindi ba kaganyan ang girlfriend mo kung hindi mo sinasaktan? Hasta la vista, baby! Yan ang hirap sa inyo. Kayo pang minamahal. Kayo pa ang galit. Okay ka lang? Okay lang ako. Sabi ko naman sa'yo eh, napupuntahan kita. Salamat ha. Walang anuman, basta ikaw. Nanginginig pa.